nagtaka tayo guys kung bakit may mga OFW na hanggang ngayon ay nandyan pa rin sa ibang bansa. Halos inabot na sila ng ilang taon. Yung iba nga doon na nagre-retire na may nababasa akong ganun. Ang tagal na nila sa abroad. Mga pamilyado pa naman. Alam mo guys, pagpalagay lang natin, sige, gamitin na natin ang word na huda. Hindi ako magmumula, pero mahulaan ko nga kung bakit. Bakit tumagal si nanay sa abroad or si tatay sa abroad? Na halos ilang taon na nandyan. Yung iba nga, inabot pa ng mga 25 years, 20 years, 15 years. Alam nyo guys kung bakit? Maintulad natin yan sa isang sanggol na bata. Ang isang ina, nung hindi pa siya umalis, pagpalagay natin dito sa Pilipinas, yung bagong niyang inanak na bata, yung sanggol pa lamang, super niya, napakamahal niya, namimiss niya, ayaw niyang maiwalay sa kanya. Talaga, ang sanggol guys, napakahirap. Kahit mamalingki ka man lang, namimiss mo na ang iyong sanggol na nasa bahay. Gusto mo na makauwi ka agad. Diba guys, pag nakauwi ka sa bahay, hindi mo pa naayos yung pinamili sa palengke. Yung bata, yung sanggol mo kagad ang kinakandong-kandong mo na kaagad. Tinitingnan mo na kaagad. Halik dito, halik doon. Lahat parte ng bata, hinahalikan mo. Diba? Pero nung umalis ka na, yan ang napakasakit talaga. Napakasakit as in halos ikamatay mo na nang umalis ka dahil sa sanggol na iniwan mo. Yan, totoo yan guys. Halos araw-araw ka doon siguro sa abroad. Matagal kang makamove on, makatagal kang makarecover, halos magkasakit ka na sa kakaisip sa sanggol. Yan. Na iniisip mo palagi ang sanggol. Namimiss mo talaga as in. Dahil pumunta ka ng abroad, dahil kailangan talagang mabuhay ang iyong pamilya. Ang ina talaga ang nalabis na sasaktan. Kasi nga, tayo ang nanganak sa kanila. Tayo talaga ang labis na sasaktan. Nasasaktan ang ama, pero tayo yung ina na naaapektuhan talaga ng mas grabe talaga. Ngayon, dahil tumagal ka sa abroad, unti-unti mo nakayanan mo, nakamove on ka na, hindi ka na masyado iba yung pagka-miss mo sa iyong iniwan na sanggol na gusto mo nandiyan ang simitabi. Gusto mo siyang mahawakan man lang, matouch, or yung sa Bisaya pa, magunitan mo ba? Pero dahil sa tumagal ka sa abroad, natanggap mo na ang iyong sanggol, namimiss mo nga, pero nakayanan mo na. As in, nasanay ka na ang iyong sanggol ay wala na sa'yo. At saka kung bakit ka tumagal dyan, kasi ang inisip mo na lang is padala ka na ng padala. Hindi mo inisip na ikaw ay makauwi talaga ng Pilipinas. Ulit balik mo. Kasi ang inisip mo, nakafocus ka lang sa isang bagay. Kung sabihin mo, paano walang hanap buhay doon sa Pilipinas? Sa 25 years, sa 20 years, imposible man na walang nagbago sa inyong buhay. Sa iniwan mo dito na pamilya sa
Pilipinas? Hindi ba sila lumaki? Hindi ba sila nag-aral? Hindi ba sila itinaguyod ang iyong pinapadala? Bakit ano nangyari? Saan ba pinaghirapan mo? Mrs., kung sino man ang nasa abroad, huwag mo isipin na kontento ka na sa iyong ipinapadala o nabuhay na sila o ayun, pinakain na sila doon. Wag! Hindi importante ang pera. Ang importante dyan, guys, ang iyong buong pamilya na mayroon kang naitaguyod man lang sa iyong 25 years. Sana man lang ay may namunga doon, may sumanga, o kaya may nagugat. Bakit gano'n ang nangyari? Alam nga naman, hindi sila naawa sa iyo. O ikaw lang naawa sa kanila. Or sa isang bagay na dyan ka na lang dahil ang iyong forever ay wala na rin. Ganun ba yun? Karamihan ng ganyan ang nangyayari. Nawala si Mr., ang anak na lang. Mrs., hindi ko kayo tinuturuan. Pero, mayroong mali kung bakit ka tumagal dyan. Kaya guys, importante talaga ang komunikasyon. Dahil sa communication, marami kayong exchanging ideas. Kumustahan. Siguro wala na kayong kumustahan. At kung sinanay mo ang iyong mga anak na pwede ka magpadala, ang iyong anak naman ay nasanay sa ganun din. Yun na ang inyong trend. Yun na ang inyong nasanayan. Padala, ganyan. Wow. Tuwing magpadala ka, kumustahin mo para saan ito. Lagi ka may message dyan. Itaguyod nyo yan. Itong gawin nyo dyan. Alam nyo guys, baka sabihin ng ating mga kaibigan dyan, yung nanonood sa atin ngayon, madali ngang sabihin, pero napakahirap gawin. Mahirap nga. Kaya, bakit kayo nagtatagal dyan sa abroad? Ikaw ba'y maligaya? Or nagtiis ka lang talaga para sa iyong pamilya? Lubos sa iyong pagmamahal sa iyong pamilya. Pero that is unreasonable na inabot ka dyan ng ilang taon. Okay lang kung si Papa ang lumabas kasi siya naman talaga ang breadwinner. Importante talaga sa pamilya guys ang isang ina. Siguro maliban lang siguro kung isa ka ng byuda. Pero dapat siguraduhin mo lang na masaya ka. Huwag kang malungkot. Huwag mong dayain at huwag mong tawag nito cheat ang iyong sarili na kunwari masaya ka pero dito pala ay dumudugo na sa kalungkutan at saka nasasaktan ka na ng labis. Sa pamilya talaga guys, high-tech naman tayo ngayon. Tawagan kayo. Always talaga na mahagilap or yung magkwentuhan ng pamilya. Bakit ka tumagal dyan? Hindi ka ba nasabihan ng iyong mga anak na mama, uwi ka na, kami ay naawa sa iyo? Or baka ang after na ng mga anak mo ay pag wala ka ng ganun, hindi ko masabi kung anong sasabihin ko. Mahirap na magsalita ako ng ganun. Pag tayo ang pumunta sa abroad guys, kailangan tayo ang humakot doon. Hindi yung tayo ang hinahakutan. Napakalungkot kaya. Ang
tagal-tagal mo na doon. Na-homesick ka. Hindi mo ba naitanong sa iyong sarili? Ikaw ay pagod na. Kailangan ko rin aking pamilya. Kung 25 ka na dyan, kung ilang taong ka na dyan sa abroad, alam nga naman, yung edad mo, bumaba. Ay, tumaas yung edad mo. And then, yan ang sinasabi nila na, my mind is still willing, but my flesh is not willing anymore. Mas lalo ka masasaktan pag umuwi ka ng Pilipinas na wala nakabahid sa'yo na tagumpay. Lalo kang masaktan yun. Kaya guys, sa ating mga OFW, please, lalong-lalo sa mga pamilyado, mag-isip talaga guys. Gumawa ng paraan na still yung iyong pamilya ay intact pa rin. For human reasons, nandyan kayo, okay. Gampanan mo ang kung ano yung itatagoy sa iyong pamilya. Pero, magsumikap din kayo na makaipon talaga ng sapat at saka gumawa din ng paraan dito sa pagbalik ninyo na aangat talaga ang buhay mo. Huwag makontento guys sa padala, huwag lang ganun. Kasi kung ibig sabihin na kontento ka na sa ganyan, so ang ibig sabihin tanggap mo tapos gasto mo. Okay lang kung hindi ka tatanda. Kung tumanda ka na, mabuti lang yung sabi nila, baka nga kinakalawang pa, katawan pa ba. Kaya always tayo prepared guys. Kasi hindi natin alam. Ang ating bukas, wala nakakalam niya. Prepared lang talaga tayo palagi. Kaya, yung hindi nakipag-communicate sa ating mga pamilya, start communicating your family. And, mag-usap talaga anong ikakabuti. Siguro, wala na. Hindi ka na na-miss nila kasi nasanay na wala ka. Nasanay na sila na wala ka. Kahit wala na si nanay, basta magpadala ng pera, okay na kami dito. Ala, yun lang ang pananaw nila. Wala sila ibang pananaw. Hindi nila pinagandaan yun. Kaya guys, huwag tayong magpaano guys, tawag nito, magpabaya. Mangarap ka naman. Libreng mangarap. Okay, don't forget to subscribe. Madermaring vlog lang po. Sana ay mag-usap-usap pa rin tayo. Hula-hula sa totoong pangyayari. Bye-bye!